Sige. Oh, ito pwede rin to. Susi. Iniiwan yung susi dyan. Lalo na kapag punuan. Ano daw yan? Ano daw yan? Wala. Vegetable ito eh. Vegetable. Ito okay. Medyo dark na ganito. Okay lang din naman to. Ito. Itim to. Hindi itim. Wala bang gray na ganito? Gray. Ayaw mo na ito? Patay mo? Kasi parang gusto ko yung maghanap-hanap na. No.